channel. So, in today's video, meron na naman po tayong bagong cooking lesson. Okay, and for today, gagawa po tayo ng homemade ice cream. So, we all know that summer is in. Ang init-init ng panahon, kaya naisipan ko po gumawa ng ice cream gamit ang tatlong ingredients lamang. So, ngayon, for our homemade ice cream, kailanganin lang po natin ng all-purpose cream. Kailangan din po natin ng condensed milk at ang ating chocolate syrup. Kasi ang gagawin po nating flavor is chocolate homemade ice cream. Okay, so if you are interested, just keep on watching. Okay, so ang ating pong unang gagawin is ilalagay lang po natin sa mixing bowl una ang all-purpose cream. Mas maganda po na i-chill muna natin ang ating all-purpose cream for overnight kasi mas maganda po ang consistency niya pag i-mix na po natin siya gamit ang ating mixer mamaya. So, mas maganda na medyo parang buo pa siya katulad nito. For this one, ang kakailanganin po natin is dalawang all-purpose cream. So, lagay lang po lamang natin siya. And then, sunod natin ang ating condensed milk. So, same din, ang condensed milk, nilagay ko din po siya sa ref ng overnight. So, gagamit po tayo ng electric mixer para haluin po ang ating condensed milk at ang all-purpose cream. Lagyan natin siya ng half cup ng ating syrup kasi chocolate ang ating flavor. So, maglagay lang tayo ng 1/2 cup. Ayan, ilagay lang natin siya. Then, mix po natin ulit. Okay. So, tapos na po nating na-mix ang ating all-purpose cream at ang ating condensed milk. So, haluin lang natin siya ulit ng konti para talagang mag-mix yung dalawang ingredients. So, if you want na mas madaming chocolate ang ilalagay ninyo, wala namang problema. Pero yung akin kasi, konti lang yung nilagay ko kasi maglalagay ako mamaya ng
parang pang decoration. So, okay na sa akin na ganito lang ang ilalagay ko. Pero, depende po sa inyo kung ano ang gusto nyo. Kung 1 cup or 2 cups, okay lang naman. Pero for me, half cup lang ang ginamit ko for this ice cream. So, ilipat na natin siya sa ating pan. So, kalahati lang muna ang ilalagay ko kasi maglalagay ako ng parang decoration. Ating ice cream. Tapos, lalagyan lang po natin siya ng syrup. Ayan. Tapos, halu-haluin nyo lang siya para magkaroon lang siya ng decoration. And then, yung next layer na ating yung natira doon sa mixing bowl. Lagyan na po natin lahat. Ayusin lang natin yung nasa ibabaw. And, lagyan po natin siya ulit ng syrup sa taas. So, yung ginawa natin kanina, same lang sa gagawin natin. Ayan. So, depende rin sa inyo kung gaano kadami. Then, lagyan lang ulit natin siya ng ganun lang para magkaroon naman ng decoration yung ating ice cream. Para mas maganda siyang tingnan kapag ano na siya, matigas na siya. Ayan. So, ito po yung itsura ng ating ice cream at ilalagay lang po muna natin siya sa freezer for like overnight. So, para tumigas yung ating ice cream. So, tingnan natin siya bukas kung okay ba ang ginawa nating homemade ice cream. Okay? See you tomorrow! The next day. Hello guys! So, ito na po yung result ng ating homemade ice cream. And ngayon, titikman na natin siya kung masarap ba ang ginawa nating homemade ice cream kahapon. So, tara, tikman na natin.